Ang nagsulat ng Book of Luke at ang nagsulat ng Acts of the Apostles, si San Lucas, siya po'y isang Griego, hindi po siya Hebreo. Paano siya magsusulat sa Hebreo? Nakita nyo? Merong writers, the New Testament book, na Greek ang ginamit. Tapos gusto mo palaging Hebreo, hindi makatwiran yon. Whatever your tongue is, whatever in your tongue is the name of the Father, kung ginagamit mo sa tamang paggamit, naiintindihan ka ng Diyos, kay Latin, kay Hebreo, kay ano pa. Naiintindihan ka ng Diyos. Ganun po yun, kapatid. Wag nating lagyan ito ng vowels. Wala pong vowels yan, strictly. Yod, he, vaw, he. Wala pong vowels yan. Walang nakakaalam ng pronunciation yan. Iyan ay sinulat ng kanyang kamay. Tama po, pero At walang vowels. binigay ang pangalan niya sa kay Tama po, Moses. walang vowels po. Maski walang vowels, ibig ko sabihin na he have vocalized that with Moses. Yes. Basahin natin. With Moses and not with you. To his people, yes. They know his name. Tama po yung sinasabi nyo, wala po tayong pagtatalo dyan eh. Kaya nga, Pero you have to accept the truth that nobody in our generation knows the exact pronunciation of that Hebrew word. except his people. Wala po, wala po. He wrote that, sabi mo Wala. tama. Especially Filipinos. Ang Pilipino magsasabi sa akin, alam niya exact pronunciation. How dare you? Saan ka kukuha ng batayan? Meron ka bang tape-recorded message para sabihin mong yawo? Yun ang ibig sabihin? Panluloko mo sa kapwa Pilipino yan, kapatid. Wala yan. Wala yan. How dare you? Maglabas ka ng batayan. Ang masama, nagsasalita lang walang batayan. Ako may batayan. Biblia. Yan ang masama. Hindi ka pala naman nagtatanong eh. Meron ka na palang baon-baon sarili mong paniniwala, sarilinin mo na lang, you are not welcome in this congregation. Sarilinin mo na lang, kapatid. Masyado ka palang pantas sa sarili mo eh. Maglabas ka ng batayan. Meron ka bang tape recorded ng conversation ni Moses at saka ng Diyos? Wala nga eh. I will read for everybody to hear. Hindi po, Pwede ba? Pero kasi alam ko basahin yan eh. Yod, he, wow, he. Ibig sabihin, yaw, who. Para ipilit mo sa kongregasyon namin yon, hindi kami papayag. We respect the Bible. We are trying to learn the Bible, not hearsays from people who are unscrupulous. I am sorry. Wala pong vowels yan. Tingnan niya, ang Jehovah's Witnesses, naniniwala ang pangalan daw ng Diyos, Jehovah. Alam niyo, sabi ng Jehovah's Witnesses, lagay mo sa screen, reasoning from the scriptures. Hence, some moderns have framed the name of Jehovah, unknown to all the ancients, whether Jews or Christians. For the true pronunciation of the name, which is in the Hebrew text, by long disuse, is now quite lost. Kita nyo, the pronunciation was lost. For long disuse, the pronunciation was lost. Nobody now knows the exact pronunciation. It can be Yahweh, sabi nila. It can be Yewa. It can be Yowo. Masama naman pagka sa Iloilo ko sinabi. It can be. Masama naman yun. Kaya mahirap yung mag-i-speculate tayo, mga kapatid. Let us be content of what is written at doon tayo maliligtas. Naintindihan niyo po punto ko, mga kapatid? Ayoko pong mag-speculate. Ayoko. So, ayoko rin na makapasok sa congregation namin ang spekulasyon ng kahit na sino. Yung mga most trusted students and researchers of the scriptures admit that the pronunciation was lost. Hindi ginagamit eh. Walang vowels eh. Eh nung una, kung basahin ng mga Hebrews yun, sinusupply. Sumatin pong muli ang biyaya, awa, habag, pagpapala mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ika-4 na serye na po tayo sa paksang ano ang pangalan ng Ama.
mukhang galaiting-galaiti si Ginoong Eliseo Soriano dun sa kanyang kausap. Ano po? Wala raw makapag-pronounce noong pangalan na yun at maging yun daw po mga dalubhasa. Yun po yung akala ni Ginoong Soriano, pero hindi po ganun. Gaya nga po ng nasa screen, kahit sino pwedeng makabasa ho eh. Kaya nga hindi alam ni Ginoong Soriano na meron palang ganitong alpabeto ng ancient Hebrew alphabet. Hindi niya alam. Kaya nga galaiting-galaiti siya dun sa kausap niya. At yun naman kausap niya, mukhang mali rin naman. Nung sinasabi nilang walang vowels, pagbasa lang ni Soriano ng Yod, He, Wa, He, may vowels na eh. Pag sinabi mong walang vowels, so sige nga, basahin mo yung 4 na karakter na yun. Nung binasa niya, may vowels din eh. Yod, He, di ba may vowels na? Wa, He. May vowels. Eto may vowels eh. Yung alphabetong, yung ancient Hebrew alphabet. Ayan o. Ayan, may vowels siya eh. A, ba, ga, da, ha, wa, za, cha, ta, ya. May vowels eh. Sinasabi lang nila kasi hindi siguro nila ito na nabuklat. Yun yung mahirap doon eh. Kasi nga, masyadong natuon yung kanilang sekta o kanilang reliyon doon sa pananalapi. Pero doon sa talagang pagsasaliksik, hindi ba niya nasaliksik na meron pala talagang alphabet ng sinaunang Hebreo? At miski ho yung pangalan niya doon sa bagong tipan, ay ginamitan din ng Hebrew alphabet. Ang pangalan niya ho kasi doon sa bagong tipan ay YAHWH. Ito po yun, no? Para maintindihan mo ninyo. Ito ho yung unang letra, Ya, Ha, Wa. Ito po yung Siya. Ito yung makikita po ninyo ito. Makikita ko po sa inyo. And then itong I. Kaya ang tamang bigkas nung siya ay nagkatawang tao, nakitulad sa tao, ay YAHWH. Hindi rin alam ni Ginoong Soriano yan. At yung YAHWH na yan, dumating na yung punto na hindi na niya gagamitin yan sapagkat isang pangalan na lang. Ang gagamitin, at yan yung pangalang YAHAWAH. Alam niyo kung bakit? Mamaya ho, doon sa susunod nating serye, ipakikita ko po sa inyo kung bakit naging YAHAWAH na yung naging pangalan niya. For the meantime, ito, maliwanag dito na talagang ang pangalan niya is YAHAWAH, hindi Jehovah, hindi Yahweh, hindi Yahu, hindi Yahu. Hindi po ganun ang naging pangalan niya po. So maraming mga tao po ang nalito dito sa pangalan niya. Kaya nga doon sa 52:6, napakagandang talata niyan, ibinigay yung pangalan doon sa kanyang bayan. Yung bayan niya yung pinagkalagyan ng kanyang pangalan. Muli po, ika-4 na serye na po ito. Muli po maraming salamat. Ito po si Brad Emmanuel Umali.